siya. Lalapitan natin siya and kung gaano pa siya dito tayo sa waterfalls. And thank you so much. Ayan, nandito na kami. And worth it yung lakad na mahaba. Worth it kasi ang ganda rin ng daanan namin. Sobrang ganda ng river, ng ilog. Sobrang ganda ng nature. Sobra. So, I love the natures, nature lovers. Here in Bicol, proud to be Bicolano. And Pinoy, ayan. Pinoy na Pinoy yung namin. Pinoy na Pinoy yung paligid. So, welcome. Sana panoorin ang ating vlog here in Bicol. And thank you so much sa pag-suporta, guys. Bigyan ng space ang bawat isa. Ganda. Rata lang ha. Ganda. Sige lang, nakabidyo na to.